Nagita ang gugma niya ay. Anong ibiyaan man niya ako. Wa mo niya nagkulang mo. Kita sa akong lugan. Iba nakatugad sa ako nga dili kay ko pamubo niya. Ganong inimo niya sa ako ato. Hindi ko lumalimutan ang amon nga kasadyat sa una ba. Sapit ng mahalikan, mayakap ka't masayaw sa ulan. Ang mundo'y gagaan, mundo ko'y gagaan. Jogging ay. Buyar ka. Kay jogging ya para mapugnat ang mga usugan to ba. Nagwapo jogging ron kay wala init, na sa panahon. Paninit kong jogging yat. So guys ko dali bro eh. Kung jogging kay kumpare wa man na si kumpare iwan wa man kagawas. Ini nagruto. Ito gina nag-overthink kaya punto siyang uyab ba, kay diyan siyang uyab. Sige overthink, karaot na. May guro ako tong bisitahon ba no. Napuso na lang ako sila ha ba. Jogging ba, riktan lang group ng balay bro. Eh balita na ko atong usang semana nagbikana siya yung uyab bro ba. Na sige overthink pa nagduya na. Ako sa tong bisitahon, bro magting-jogging ko ron kay. Nga naman yung kayo lumangon. Asahan mo kung ba? Madili, hindi manimutan mo niya sa kuha. Oh! Musta naman ka? Usang ka diha? Paring biuan. Ipasipitan maganda sa makakuha ang uyab. Uyab? Ay naumsa. Uyab bra, inanak ni kadi ay may lang gani kay pag-jogging na ko nag-agi ko diri sa imong balay. Nga naman niya. Isa man ang buhat niya nga. Hindi aamang ko niya. Nanay, nagsigil po dahil kag-overthink kaya siya uyab mo di ay. Kanya ang uyab nag-overthink hato ni mo nga wala ara ba? Kuha na yung balita niya ba nga. Gim-block niya ko sa Facebook, gim-block niya ko tanan, gim-block niya ko sa... Wala na mo ni, wala na siya. Kainin kugma ay. Wala na mo nag-chatana di ay. I-block na dahil kanya na umsa. Uman kanya kay gamit. Iyahan na lang kang diyaan. Pag kinuha na sa ako ang tanan ba? Ihatag ko niya sa ang tanan. Pati ang akin, pagkatapos, diyaan niya. Diyaan ka niya? Ana. Sao na walang ikaw ng problemahan ay. Anawa na ako mata isa katuig na ako nag-overthink dire. Nah, ano iniitom na ng mata nimo sa si overthink. Nawa na mo kay kaon siguro. Sa katuig mo itong kaon ba? Nah. Pas mo ka na oy. Hindi siguro na una nang uyab kay makapas mo maday na. Unsa man si overthink niya ang katong uyab nimo wala ra pa tong overthink si imuhan. Sad eh. Nakita na ako sa isang nakita na ako siya ba, may naasang upod uban. Nangita naglain? Ako. Daaril ako. Saan man din nangita naman itong lain? Daaril ako gahulat niya ba? Kung ano sa asa mo abot na ako. Hindi na itong balik. Kinainaan naman itong lain di ay. Dili ko din mo halin na. Dili siya mo adto diri. Nah. Saon lang. Ako gani, nag-jogging ko ba kay nagplano ko atong mga sunod adlaw mag mountain hiking ko. Wato ko sa bukid, pabugnaw ba? Wala ka problema dito gud.
Nya, kay mountain hiking ko, sabay ka? Try na lang ako kung makasabay ko nimo kung dili na ko niya kung makalimutan ko sa ba. Sunod semana na ko siya mauna. Sure. Sunod nga, sunod adlaw mag mountain hiking ta. Sure ka to nga makalimtaw na ako siya kung malagaw to sa bukid. Maglaga, masuroy ta sa bukid gani kay dito maka-relax man ka. Makahuna ka, kuan ba magbugnaw kay hangin dito ba, magsuroy-suroy ba. Ano sa man dito aklad dito? Nga ugma mountain hiking ta. Sabay ka sa kay midala tag balon. Tayo na, suruyo na to ba. So, sige mo, makuyog ko nimo, masabay ko nimo dito kay para malimutan ako Okay, sakit kay- ni ba. Pati kay nang masitag overtake sa uya pa. Kasi pasakita ko niya ba. Nya, kay mo ako mo-jogging man ko. Balik ako diri ugma simha kay ugma na lang kay ang mga balon na to ba. Inyagas ako. Wala akong taon ba. Ayun na sige, ano, usa na ka tutuig gawin kaon, di ako mo-jogging man ko. Sige.